mabuhay. Good morning. Sweet. Good morning. Ito yata yung pinakamalakas na ngayon. Snowstorm ngayong taon. Halos matakpan lahat ng sasakyan dito. Guys, look. Oh my god. Oh. So deep. That's why. Yeah, apakalalim. Oh, so we're gonna go. Ow. Abaon na kami! Guys, so the snow is so deep. Look how deep it is. Oh. It's Alay, so there's a truck. deep. There's a truck. Come here. Oh, there's a truck. Snow is so deep, guys. See? See that one? Oh, stove. Slat. Look how deep. Move, a little bit move. I can see. Yan, halos na matakpan na yung mga sakay namin dito. Tingnan niyo kung gaano kataas. Snow ngayon. Stop, guys. Go over there. Going to clean the car. Yeah, I'm a hope. Halos matabunan na ang sakyan. Hanggang doon. Papa, What? I'm getting trouble. Okay. Papainitin ko lang ang sakyan. Alay! Ano yung palang malaki? Di kayo nagpagas? Ay, di pa napagas? Eh, wala, hindi mo na namin ano yan. Sa ilalim yung gas na, yung yung palang malaki? Silip lang tayo sa kalsada namin dito. Ayan, no? Ayan ang bahay namin natitiran dito. Ayan, ito na yung pinakamalakas ngayong taon.
Lalabas ko lang ang sakyan kasi may magpa-plow ngayon. May papasok na plow ng mga sakyan. O, sige, maganda ma. I did the work. Grabe. Halos lumubog na. Hindi, lalabas ko to. Baka maunahan ako sa pwesto. LA! LA! The water. Go there. I'm gonna put the car outside. Alright. Okay? Just stay there, ah. Just, LA! Can I go inside? No, just stay there, just stay there. Just wait for me there, okay? Grabe. Whew. Stay there, ah. Ay. Whew. Halos wala akong makita. Whew. Ayan ang bahay, oh. Tignan nyo naman. Halos kalahati na ng bahay matatakpan na ng snow.
Anak mo. Ano to? Langis, sasakyan? Hindi ko alam. Ano yan? Galing sa sasakyan? Ano yan? Ano yan? Langis yan. Langis? Mm. Ano bakit yan? May tumutulo ah. Nahatak ba kagabi? Sobra? Hindi na natakilan. Dali na. Okay na, sila nang mag-ano niya. Tsaka na tayo mag-ano. Tama mo, pahirapan naman din dito. Eh yung mga to, yung mga ganito, ba't di pa nila na ano? Kaya nga, niremind ko na sila wala pang ano. I can climb the mountain. Climb. Ha? Trip, paano makakalitrip? Ito oh. Kung meron isang palad na ano sa ilalim kunin mo. Yung Meron yung ano? oh, iba mo kay Ellie. Yung isa para matulungan natin sila. Kasi babae yun, kawawa naman. Go. Ito yung paano nyo ano? Go to the other side, Ellie. Tawagan mo siya, sabihin mo, tutulungan natin. What? Hello, still working? What? The cam is still working? I look around the room and see the mask they're wearing tight. Everybody's posing in the artificial light. We all self-conscious, fighting battles in our heads. But I'm just the first to admit that things are going sad. I used to think the goal would feel the hollow in my chest. They're climbing up the mountain, man, I finally passed the test. But the air is getting thinner while the stakes are getting high. And you can't buy a ladder that could reach a velvet sky. It's like the more money across, the more problems to see. The further that I run from the man I used to be. True happiness is not acquired, it's a quiet state of mind. And you won't find it on sale, it's the kind you have to find. Yeah, you won't find it on sale, it's the kind you have to find. Sometimes something's wrong, I can feel it in my skin. A heavy kind of pressure where the ego's wearing thin. Just a feeling that I got, but I don't know what it is. Like I'm chasing down a ghost in a life that isn't his. They say the bag is everything, the digits are the goal. But they never mention taxes that they levy on your soul. I'm staring at the mirror, seeing strangers in the glass, waiting for the feeling of the emptiness to pass. Like the it's like the more money across the Where's Mama? problems to see. Further that I run from the man I used to be. True happiness is not acquired, it's a quiet state of mind. And you won't find it on sale, it's the kind you have to find. Yeah, you won't find it on sale, it's the kind you have to find. Is it the fame or the shame or the weight of the name? When every single player is just part of the game. I'm breaking the cycle, I'm stepping off the track. Cause once you lose your spirit, man, you never get it back. Nawagan mo? No, you never get it back. Tulong tayo. It's like the more money across, the more problems to see.
The further that I run from the man I used to be. True happiness is not acquired, it's a quiet state of mind. And you won't find it on sale, it's the kind you have to find. Yeah, you won't find it on sale, it's the kind you have to find. Yeah. Just a feeling that I got, but I know what it is now. Yeah, I know what it is. Close na, ano? It isn't for sale. Tapos, di na kayo makadaan. Kapal na. Wala pa rin. Wala pa. Tinay lang namin. So, di na kayo tumuloy. Tumuloy kami, kaso lang na-stuck kami. Hindi na makita yung daan eh. Oo. There. Ay, Alay. Walang pasok ko yan. Wala. Alay. Sounds good. Ah, so kaya tuwan-tuwa yan. Kami, anak, kami. Nasaan na si ano? Buti hindi, mataas ba yung ano mo dyan? Parang ganito rin? Si ano oh. Hey. Good, how are you? Where's your friend? I don't know. Huh? It's coming? Are you going now? You want to visit today? No, I don't know. Oh, okay. I don't know. When I finish, I will. Okay. An si ano? Tulungan natin? Etong isa. Kailangan maalis to kasi ang tataas eh. Hindi pwedeng may sakyang maiwan dyan. Ayan, ito po ang trabaho namin dito. Ito po yung building na paupahan na minamanage namin. At saka dun sa kabilang building. Check it tornado, guys. Oh, si ano umandar kahit ano. Andito na po ako sa loob ng bahay. May parating ho kaming bisita. So magluluto ako ng sinigang na salmon at crispy pata. Samahan niyo po ako magluto. Yeah. Wadamadadada. Wadamadadada. Yeah. Sa bawat pagsikat ng araw sa malayo, may ngiting baon sa gitna ng trabaho. Mula sa kusina hanggang sa kalsada, dito sa Canada kami ay masaya. Kasama si Ruel at si Lorenzo rin, anumang pagsubok ay kayang harapin. Daily vlog na puno ng kulay at sigla, ito ang kwento ng aming pamilya. Dad and Son Official ang inyong kasama, araw-araw na buhay inyong makikita. Magagandang musika sa bawat umaga, kayo ay pasasayahin at laging kaisa. Sa bawat tibok ng pusong masaya, oh, oh. Sa bawat tibok ng pusong masaya, oh, oh. Yo, say Emily at si Nanay ang Yan na po yung mga ingredients natin. Hindi tayo nakapamili kanina. So yan lang ang gulay natin. Pero pwede na po yan. Ang salmon, ang mga ingredients. Nagluto na rin ako ng sinaing.
Meron naman dito sa rice cooker kaso baka kulang. Kasi baka apat ng tao ang aming bisita. Ayan, pinapakuluan ko po yung yung pata. Mamaya ay malapit na rin po yung lumambot. Na pressure cooker ko po yan ng about 40 minutes para malambot na malambot talaga. Ayan, mamaya po is ready ko nang iluto po lahat yan. Sa bawat tibok ng pusong masaya, oh, oh. Sa bawat tibok ng pusong masaya, oh, oh. Yeah, yeah, I say, kahit nasaan man tayo sa mundong ito, basta't buo ang pamilya at may respeto. Ang bawat video ay puno ng aral, pagmamahala ng ating tanging dasal. That is on official, ang inyong kasama, araw-araw na buhay inyong makikita. Magagandang musika sa bawat umaga, kayo ay pasasayahin at laging kaisa. Sa bawat tibok ng pusong masaya, oh, oh. Salamat sa inyong walang sawang suporta, oh, oh. Dad and Son Official, sa inyo ay magpapatuloy pa. Isang pamilya, isang musika, sa kanan naman o Pinas, tayo ay isa. Inaantay na lang po namin ang bisitang dumating. Ano po, dumating na po ang aming bisita. Hindi ko nakukunan, baka nakakaya sila. Hello. Lalim ng snow, ano? Ito yung kinalang ni Bilin eh. Hindi talaga na ano. Pinala niya? Tingin namin lang sa sakyan. Sa tuhod. Hindi na-stuck. Lala ba yung camera ko? Ha? Hindi naman, ah. Hindi naman. Parang kwintas lang siya, no? May snow po ba sa March? Mayroon pa yan, ha? Depende sa panahon. Ayaw, tagal lang. Sa buhay mo. Tagal matapos. Dito ang eskwelahan ni LA. Yan, sunduin namin siya dito. Dito ang antayan ng mga parents. Sabi na ng ano,
Ako na pupunta ron. Kukuha na ako sa LA ng video. Sama ko sa vlog. How are you? Good, how are you? Okay. You sound like a sweater. Hmm? Do you sound like a sweater? When the school came up with snow, did you look good? He's okay for 2 days Yeah. without school. Watching Disney Plus. Oh yeah. He loves Disney. But still, it's for the kids, not for the Some children having a different. Yan, ganyan kahigpit dito. Kailangan makita ang magulang bago ibigay ang bata. Okay. Good day. Are you looking for Jenica? Are you looking for Jenica? Ay, yung batang makulit ah. I'm getting you Jacob, say hi. Say hi. Say hi to the camera. No, come on, say hi. Hi, What's your name? Jacob. How old are you? 5. 5? Wow. Give me 5. Dad and son. Dad and son. Nandun ka sa YouTube. Ay, sa YouTube. Oh, YouTube. Na ano na siya, na monetize na kaya. Ay, galing naman. Sabi ko nga, magano ito. Dad Kahit and paan, son. oo, Dad and son. Hindi, ano, Dad and son official. Wala. Iba yung Hindi, hanapin muna Mix Jammers, kakapalit ko lang kasi. Ano po yun? Mix Jammers. Mix? Mix, M-I-X. Jammers, J-A-M-M-E-R-S. Andiyan na sila. Ipasend ko na lang sa'yo. Ay, Para mapanood mo. Nasaan isang anak mo? Hindi, ito ba yan? Ay, ito po. LA, I'm vlogging right now. What's up, guys? Oh, ito ang tagapagsalita ko. What's up, guys? That's Randall. Sorry, guys. He found... Isend mo sa kanya mamayahan. Sulailin. Eh, ano po, hindi tayo mag-friend sa Facebook, no? O kaya nga, Yo, you're crying. No, my spot. Nagpalit kasi ako ng name. Hindi, nagpalit ako ng name. Hindi bagay sa ano. Come here, LA. Rashid wants my spot. What idea? Asa yung magkamukha anak mo, hindi ko kung sino yung ano. Ito yung isa.
Mas maputi to. Mas mabuti yung isa. Hindi, maputi rin naman. So guys, I'm in my Yung, school. ay, Ano naman yung kalaro niya? yung anak mo, What's meron up, dyan guys? I'm in the itim school. na babae. Inaalagaan siya. Ay, kayo na dyan. Ay, sila ako magkalaro. Yan. Ang bait niya. Ang bait ng bata na yan. Ha? Ang bait. Mabait. Inaalagaan What's yung up? anak mo. I'm in my school. Tapos si Jacob, Oo. pabebe rin. Oo, pa-baby siya. Andiyan kami lahat, yung mga tatay sumusundo, tuwan-tuwa eh. Alay, kami na. Totoo naman, baby pa naman talaga. 5 years old pa lang. Grandview. There. Kasi, ano yung ano, palautos. Eto naman, binabawalan namin to. Sele, may oras yan. May oras. Kaya, Ayokong matuto ko yan sa ano. Tara na. I got Play-Doh. Ay, Wait. LA. Play-Doh. The guy's recording. Give me your hand. Yo, I'm down. I'm recording. Yeah, you're recording. I didn't understand. We are here at pedestrian lane. Sway. Where's Mama? Oh. Why are you recording? I need to know your video. What? I need to see your video. What? I said? What? What? What you say? What's your question? No, the one. Why are you recording? I'm vlogging right now. Oh, Why? am I in the video? Yes. You're the star, right? Yeah. Pil na pil ah. Sa Kilam ka? Resident manager din ako. Ay, saan? Loot Street. Lutz? Oo. Doon ako sa ano. Bago ka lang, no? Bago lang. Ngayon lang nakita. Ruel. Erwan? Ruel. Yung asawa ko rin, yung nakausap mo Ay, nakaraan. yun. Dalawa kami nagmamanage. Kayong dalawa. Galing. Sige. Sige, ingat. Ha. I got